ang gamot o di kaya ang babasahin natin sa ating mga anak upang makaiwas sila sa usog ng mga tao. وما علينا إلا البلاغ المبين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمدك ربي حمدا حامدين ونشكرك شكرا شاكرين. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ang lahat ng pagpapuri sa Allah subhanahu wa ta'ala, ang siyang tunay na Diyos na tagapaglikha, at ang pagpapala, pagpugay, kapayapaan ay mapa sa ating mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At naway patnubayan ng Allah subhanahu wa ta'ala ang mga taong tumatahak sa kaniyang yapak hanggang sa kabilang buhay. Mga kapatid at mga magulang, mga tagapakinig, ang bibigyan natin ngayon ng konting diskusyon sa maiksing oras na ito, ang gamot o di kaya ang babasahin natin sa ating mga anak upang makaiwas sila sa usog ng mga tao. Dahil karamihan sa ating mga anak na minsan ay nagkakasakit, di natin alam yun pala ay nausog sa inggit ng mga tao. Kaya ang payo natin sa ating mga sarili at sa mga taong nakikinig sa mga oras na ito, ingatan natin ang ating mga anak mula sa usog ng mga tao. Dahil hindi ito magagamot hanggang hindi ang gumamot dito ay ang taong nausog sa kanya. Kaya ang dapat natin gawin ay basahin natin ang hadis na ito. Noong ang mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nagkasakit mula sa usog ng mga tao, dumating sa kanya ang anghel na si Jibril alaihi salam. Anna Jibril ata an-nabi sallallahu alaihi wasallam faqal, katotohanan, ang anghel alayhi salam ay dumating sa mahal na propeta Muhammad sallallahu alayhi wasallam at kaniyang sinabi sa mahal na propeta Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Ya Muhammad, ishtaqaita, O sugo ng Allah, O Muhammad, ikaw ba ay nagrereklamo o di kaya ikaw ba ay may nararamdaman? Sabi ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faqala na'am, oo, ako ay may nararamdaman. Inasa ng Jibril alaihi salam ang salasang ito at ito ang ginamit niya upang gamutin ang mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mula sa inggit ng mga tao. Sabi niya, Bismillahi arqika min kulli shay'in yu'dika. Sa ngala ng Allah subhanahu wa ta'ala, itataguyod kita mula sa lahat ng makakasama sa iyo. Min syarri kulli nafsin, at mula sa lahat ng bawat kaluluwa, aw aynin hasidin, at mula sa inggit ng mata. Yun ay ang usog. Allahu yasfika, ang Allah ang magpagaling sa iyo. Bismillahi arqika, sa ngalan ng Allah, itataguyod kita mula sa lahat ng makakasama sa iyo. Rawahu Muslim, ikinuwento ni Muslim, sahahahu Albani, at pinatunayan nito ni Sheikh Albani na ito ay totoong hadis na galing sa mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ito ay babasahin natin sa ating mga anak na 3 bisis o di kaya 7 bisis. Hahawakan natin ang kanilang mga ulo o kahit saan mo sila hahawakan, babasahin mo ito na 3 o di kaya 7 bisis para makaiwas sila sa usog ng mga tao o di kaya hindi sila mausugan ng mga taong maiinggit sa kanila. Mga kapatid, ang dapat sa atin ay kapag may nakita tayong naiinggit tayo o
naiinggit ang ating mga mata sa ating mga nakita, ay dapat natin sabihin muna ay Masya Allah. Bago natin sabihin yung mga wow, napakaganda, dapat natin sabihin muna Masya Allah. Dahil kapag hindi natin yun sinabi, yun ang dahilan kung bakit nauusog ang mga tao. Di ba minsan may nakikita tayong magandang dalaga, sinabi natin, wow, napakaganda. Yun ay paglipas ng panahon ay siya ay nagkaka-pimples, o di kaya may nangyayari sa kanyang mukha, o di kaya nagkakasakit dahil yun sa usog ng mga tao. Kaya ang dapat nating sabihin, Masya Allah, maganda, napakaganda niya. Iyon ang dapat nating gawin. May napapansin tayo sa ating mga magulang, ang ginagamot nila sa kanilang mga anak. Kumukuha sila ng mga bunga ng halaman, tinatali nila sa kanilang mga kamay. Gamot daw yun sa usog. Yun ay mga kapatid ay isa yun sa malaking kasalanan sa Allah subhanahu wa ta'ala. Isa yun sa pagtatambal sa Allah subhanahu wa ta'ala. O di kaya kumukuha sila na itim na tila, nilalagay nila sa kamay ng kanilang mga anak upang maging agimat nila daw sa usog. Yun ang ipinagbabawal ng Islam na iwasan natin upang tayo ay hindi mahulog sa sinasabi sa Islam na asyirk ay pagtatambal sa Allah subhanahu wa ta'ala. Isaulo po natin ang hadis na ito. Basahin natin ulit. Bismillahi arqika min kulli shay'in. Bismillahi arqika min kulli shay'in yu'dhika min sharrin kulli nafsin aw 'aynin hasidin. Allahu yashfika. Bismillahi arqika. Basahin natin ulit para madali natin maisaulo. At tingnan niyo lang sa ibaba, makikita niyo lang na ilalagay ko ang hadis na ito. Para kung sino ang gusto niya maisaulo para sa kaniyang mga anak o di kaya para sa atin, palagi natin binabasa para may nakukuha tayong kunting kaalaman. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi arqika min kulli shay'in yu'dhika min syarrin kulli nafsin aw 'aynin hasidin. Allahu yashfika. Bismillahi arqika. Ito ay kinuwento ni Muslim at ito ay pinatunayan ni Sheikh Al-Albani rahimahullah. Babasahin natin itong 3 bisis o di kaya 7 bisis sa ating mga anak. Pwede rin yung mga malalaking tao, kahit sino, basta pwede natin ito basahin mula sa usog ng mga tao. At sana ay may nakuha tayong kunting aral para sa ating mga sarili at para maidagdag sa ating mga kaalaman sa relihiyon ng Islam. Mga kapatid at mga magulang, sana ipatnubayan tayo ng Allah dito sa mundo at sa kabilang buhay na tayo ay makaiwas sa lahat ng mga kasalanan na ipinagbabawal ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya natin ito binigayan ng konting diskusyon dahil may mga tao nakakapagtambal dahil dito kumukuha sila ng kahit ano-ano, ginagawa nilang kumukuha sila ng mga bunga ng halaman o di kaya mga tila na nilalagay nila sa kamay ng kanilang mga anak upang hindi daw mausog. Yun mga kapatid at mga magulang ay malaking kasalanan yun sa Allah subhanahu wa ta'ala na kasama sa tinatawag na asyirk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.